PNP and other agencies upang mapaghandaan ang anumang posibleng panganib na maaaring idulot ng Typhoon Iwan. Unang-una po, meron po tayong i-activate na Disaster Incident Management Task Group o DITMG. So, andyan na rin po yung coordination natin sa local government, DFP, AFP, MMR, MDRRMO at mga barangay officials para sa joint response plan. Nagkakaroon na rin po tayo ng information dissemination through social media, bandilyo, para po maiwasan natin at mapaghandaan ang anumang maaaring panganib na dudulot ng Typhoon Iwan. And how's the deployment and utilization of our forces? Magkakaroon po tayo ng search and rescue team na sa mga stations po natin. Andyan rin po yung mga reserve RSSF po natin na galing dito sa PPO. Ma-identify po nila, i-identify po natin yung mga possible flood-prone areas at mga landslide-prone areas para po doon i-preposition yung mga tao po natin at ating mga assets. Wala pa po tayong na-deploy at ongoing po yung coordination natin with other agencies at yung information dissemination po is ongoing na para po doon sa mga low-lying areas, example sa flood-prone at saka landslide-prone areas po. And parang unang sa LGUs, ongoing din po. Katatapos nga lang po dito sa provincial government, yung sa mga munisipyo po natin, coordinated na rin po yung mga mga hepe natin sa ating mga LGUs at saka MDRRMOs po. okay. And last, As to resources, sir, sa human, marami po tayong ready na search and rescue teams at ang mga lift capabilities po natin ay manggagaling din po sa mga local government units. How about ng PPO, sir? Kung saan naman po yung mga gamit po natin pang system? Na operational check na rin po natin yung mga radios natin, yung mga generators natin para sa communication natin sa other municipalities. Then, as to dito sa mga other equipments, kompleto naman po tayo. So, pagpasok yung typhoon po ba sa FAR o sa Military Responsibility, naka-full alert na po ang PNP? Yes, sir. Yes, sir. Full alert po yung PNP at 100% po yung attendance ng ating mga kapulisan. Actually po, ang ating pong kapulisan on the ground po, ongoing na po yung Oplan Bandilyo. Ito po yung pagkakandak po ng information dissemination po sa mga low-lying barangays, flood-prone areas, and landslide-prone areas po. As well as po, hindi lamang po dito po sa coastal areas, dito rin po sa mga riverside, kung saan nga po may possibilities na tumaas po yung tubig pagka malakas po yung ulan. So, massive information campaign po ang ginagawa po ng ating kapulisan. At yun lang po ang ating apela po sa ating pong mga kababayan, sa ating pong mga kailyan. Huwag po sana matigas ang ulo, lalo na po meron po tayong bagyo. Pagka nagbigay na po ang ating local government unit po ng go signal na preemptive evacuation, tayo po sumunod po sana at huwag po tayong matigasan ng ulo. At sana po, paalala na rin po natin sa ating pong mga kalalakihan. Automatically po, liquor ban po yan. So, bawal po ang alak, magbenta, uminom, or anything po involving alak po. So, under Provincial Ordinance Number 035/2020, pinagbabawal po yan. Meron pong karampatang penalties for that po.